Sis Moody, shout out. Thank you for coming. Hello, 6 million. Shout out, shout out. Super. Sis Moody, thank you. Hello, shout out. Hello, shot. Drunk hero. Shit, drunk hero. Shout out, hello.
Mega love shout out. Tok. Where are you from? Shoot Drunk Hero, where are you from? America? Welcome to my live. How are you? How are you? Nice. Are you a YouTuber? You are still 18. You're still young.
Thank you for coming to my live. Thank you for your support. You are my hero. How's it going? Going good. How old are you? Guess what? Guess how old I am. I'm your big sister. I am your big sister, Shadrach Hero. No, I am your big sister. I am older than you. Maybe like your mama. You are not allowed to send icon because you are not a moderator. Do you know the VR game Gorilla Tag? No. Whenever you get a beard, you see me with this rare badge. I'm a really sitting on Gorilla Tag. I'm really rare. Really? Honestly? Really? This is you?
Mm, you are a gorilla? Which one you are? 18. Okay, good. You're playing this game? Broke my balls. But why broke? Don't don't send too much emoji because you are not a moderator. Only one emoji. Ano yun? Nagbibihis ako, be. Nag-shower ako. Sakit ng katawan ko. Cancer daw? Ano yun? Cancer, ano yun? Oh, liver. Ayun, kakainom. Kakainom yan, be.
Cancer sa liver, sobrang laki na ng bukol, 9 cm na. 3 to 4 months na lang daw ang pwede tanggap. Gusto ko sana bumuwi siya sa Japan para makita ko na ang tatay mo. Hindi ako pahiyagan. Kasagutan kami. Hindi daw kasi sure kung anong pinagmulan. Ate Cherry, baka sabihin mo agad sa inay, huwag ninyo chat si inay. Hindi na nga makatulog. Tatay mo, mas namin ang tatay ko na sa video. Kailangan ako yung nanay ko at saka yung nag-iisap yung kapatid ko pang isa. Tatlo pa kami wala. Nandun na sila lahat. Sis mo di ay. Sige makita, iti daw maganda ang result ng CT scan namin din. Bukol, may nilisang gamot tramadol para sa pain. Baka na, lapit na kami. Sabi ni Dr. Lindo sa church ang tatay. Dr. Michael Job. Oh. Christian. Alam na ng tatay mo. Alam na ng tatay mo. Tatay ko? Oo. Hindi na ko sinasabi. Sa nanay ko, hindi rin. Uuwi natin namin yun. So, kailan? Pero na-approve na yung citizenship nito. May hawan Diyos pauwi. Isasabay dun sa kapatid ko na ikakasal. Hindi naman ikakasal yung yung apang din yun. Pero hindi naman ingranting kasal yun. Wala din yung asawa. Hindi ka makakauwi? Nag-usap kami. Ate, anong problema niya? Bakit hindi niya ako pauwi? Alam mo, sagot ko na sa kanya. Hindi mo lang. Sinend ko nga sa kanya yung mga yung video ng tatay ko. Sabi ko sa kanya. Ikaw nandiyan ng tatay mo, nakikita mo ako, hindi malayo. Alam mo, sabi niya sa akin. Alam ko, masakit sa'yo. O yun naman pala eh. Ang gusto niya talagang mangyari, December ako. Thank you, Shatra Kiro. I have to go. Bye-bye. Thank you for staying my life. Ano pa? Malakas pa ang tatay mo ganyan. 4 na buwan na lang din naman eh. Makakauwi na ako. Kailan ang balak mo? Hindi, nag-usap na kami noong December talaga. December. August, September, October, November, December. 4 na buwan na lang at saka 10 araw ko December. December din sinabi ko eh. Paano sabi? Kaya ang gusto ko mangyari, uuwi ako ng 2 na buwan. Hindi sila pumayag. Istigat na daw ganyan. Sigaw nga ako eh. Yung ano ko na lalaki